po, yan, nababak kong Marano na yan. At yung tao po kaya nga Palit Pampanga. Nabing pa po yun, ayos mo po nabing kini. Ayan, nabing pa po, mega ayos kaya po kini. Yaras kaya po 12:30. Umayari, nabegi po. Kaya po makahirap po yung kaya kayong kaya. Ito, ayan po, atin na po sa salubong kini. Kaya po, good morning po. Kare pong manungkulan sa mong Department of Public Works and Highway. Pagkikita na. Karembig po sa Department of Public Works and Highway.